Abnormal na nangyari ngayon sa panahon natin. Dati eh, nakikita po yun doon sa dulo, mga kaibigan. Yun. Nakikita po yun. Nainig kasi sa labas, nangyari na mamaya na ako ngayon po. Lalabas. Yun, may kobo na yun. Dito po kami nagpa-party, madalas. Mga cops. Nainig, nainig. Dito po kami nagpa-party. So wala na ako party. Gawa ng hindi naman nararapat sa pag-party ngayon. Mayroon pa yung kinakaharap na pandemic. Sa bukod doon, batas po ngayon na bawal ng social gatherings. Bawal po. 4-hour safety sa kawaan. So, wala na pong social gatherings. Kaya ito, nakatingga. Dati dito po kami. Kung napapansin po nung mga kaibigan na sa ibang mga video ko nung nakaraan. Meron pong party dyan. Kainan, mga kaibigan. Kain lang, kain. Walang ano. Mga iba, kain lang. So, ito po yung isa sa binago. Ito, mga vloggers. Gusto mag-vlog. Mga paguhan na gusto mag-vlog. Ito ang gagawin nyo. Kausapin nyo yung sarili nyo. Mag-isa. Kausapin nyo yung sarili mag-isa. Sa kwarto. Siyempre, mahiya ka pa sa umpisa. Ito, pag nagawa mo na yan, mga kaibigan, kinausap mo yung sarili mo. Kasi mo naman, magsinta na may mga tao sa palibot. Sa atin to, mga kaibigan, ay talaga matitira na ito. Ang ganda ng kalko namin. Hindi po kaya mo ubus-ubus namin eh. Diyan ito sa Pilipinas, sigurado matitirahan ito. So yan nga po, yung sasabi natin na kung kayo mag-vlog. Nabanggit ko na rin po sa una yan, mga kaibigan. Pagsikapan nyo, habang bata pa, upisahan mo na ngayon. Marami ka pang magagawa kaysa ito sa akin. Huli na ako na nag-vlogs-vlogs ng ganito, mga kaibigan. Dahil hindi naman ko sadya na gagawin ito. Katawan lang talaga. So, masabi mo yung sarili mo. Ipi-play mo sa mga player, video, or sa YouTube mo. Ang maya, dahil ikaw yun. Be the best of whatever you are. Ano po yan, mga kaibigan. So, yung hindi ko gagamitin yung camera para pag-usapan yung mga bagay na nabago. Marami akong naisip, pero pag hinawak ako na yung camera para sasabihin, nakakalimutan ko yung iba. Nabanggit ko sa huling video ko na tungkol sa mga dokumento na nag-expire. Yung barya ng motor ay hindi tama. Yung mga bagay na nabago, mga kaibigan. Ito, yung party namin dito. Nawala na, kaya medyo nanamlay yung grill, mga kaibigan. So yun po ang ilan-ilan sa mga nabago dito. Yung mga online sealer dyan sa Pilipinas. Naghahanap ngayon, isa rin yan sa nabago. Maganda rin naman yan, mga kaibigan. Magandang nangyayari. Tuto na yung magdigosyo. Ito, natuto na rin ako magdigosyo, mga kaibigan. At nagtitinda ako ng momo, ito. So kahit nandito ako sa Saudi Arabia, nagtitinda ako dyan sa Pilipinas.
So ito kagandahan ng may internet, mga kaibigan. Si magagawa natin yung mga bagay na dati hindi natin magagawa. Ngayon magagawa natin kahit nasaan ka. Kahit nasa ibang bansa ka, makakagawa ka ng mga bagay na hindi natin magagawa ng mga panahon na walang internet. Siyempre, dagdag-gastos po yan, mga kaibigan. Kailangan naman kasama sa pag-unod ng ating mundo. Mga bagay na ano pa ba ang isa sa nabago ng ating panahon dahil sa COVID? Mayroon akong mabalitaan kasi, mga kaibigan, na this pandemic will last up to 2 years. It is incredible to hear. Parang masakit pakinggan. Mananatili itong virus na ito sa loob ng 2 taon. Alam po ninyo, isa sa dapat tayong baguhin. Baguhin na natin. Isa sa dapat tayong baguhin. Hindi na tayo magantay na ang COVID magbago nito, mga kaibigan. Ito, wake up call. So tayo na mismo ang magbago. Tayo ang gagawa na mabago ang isang bagay na ito. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Yung nakaturo ko sa taas, mga kaibigan. Ibig sabihin niya, alalahanin natin yung may lalang sa atin. Yun ang dapat natin baguhin. Kasi kung malaman natin, hindi po kasi karamihan po sa atin, mga kaibigan, na hindi po tayo nagbubasa ng scripture. Ang totoong lalaki, mga kaibigan, nagbubuklat ng Biblia. Yun ang totoong lalaki. Hindi yung naghuhulihan sa baso. Alam po niya, yung ibig sabihin. So, ang totoong lalaki, ang totoong gwapo, ay nagbabasa ng Biblia, mga kapaps. Kasi kung malalaman lang natin, maraming sikreto dyan. Yung New Testament lang, mga kaibigan, ay 2,000 years ago, nakasulat yan. So, 2,000 years ago, nakasulat na po yan, mga kaibigan. Maraming sikreto dyan na dapat ating malaman para sa ating ano bang kaulugan ng aliban. Ito kasi, mga kaibigan, ay may kaugnayan doon sa mga bagay na maingay ang dito tayo. May kaugnayan sa sarili natin at sa may lalang sa atin. Kung naniwala po kayo na tayo ay nilalang, meron pong naglalang. So yun ang ipupunto ko ngayon, mga kaibigan, na tayo mismo ang magbago. Huwag na natin antayin yung COVID ang magbago. Kasi yung pandemic ngayon, mga kaibigan, sa akin ha, this is just only a wake up call para tayo ay lumingon sa may lalang sa atin, sa may nagbigay ng buhay sa atin. Yung pilosopo, mga kaibigan, na nagsabi na walang sa akin, sino bang may gawa sa akin? O, yung pilosopo ang tanong natin at ang sagot niya, siyempre yung tatay at nanay niya ang may gawa sa kanya. Yan nga po, physically. Pero alam niyo ba na yung isang bulag na pinanganak na bulag, kung tanongin mo siya kung yung ama nung mga may mga diferensya, hindi natin minamaliit yun, mga baby. Ito ay sample lang. Nangyari, may pinanganak na bulag. Tanungin mo yung magulang nun, sinadya mo bang bulag yan talaga yung pinanganak mo? Kasi ang sabi ng bulso po, yung mga magulang ang may gawa sa mga bata, yung mga sanggol, hindi po totoo yan, mga kaibigan. Yung tayo, instrumento lang na ginawa ng Diyos para paihayag ang kanyang katuwiran dun sa bautisa sa atin. Hindi po totoo na yung mga gulang may gawa sa atin. Ang Diyos mismo nagbigay ng buhay sa atin, mga kaibigan. Yung isang butil ng palay. Yung isang butil na isang piraso na palay, mga kaibigan. Wala pong taong nakagawa niyan. Tandaan po niyo. Wala pong nakagawa ng kahit anong isang butil ng mais, walang nakagawa niyan. Kukuha ka doon sa puno, pero wala pong explanation. Di ba, scientist, yung paano nabuo yung mais? Saan galing? Sinong nagbigay niyan? Lahat yan. Narinig nyo yung ibon? Nandun po sa taas ng mga ibon. Narinig ba nyo yan, mga kaibigan? Wala pong gumawa ng ibon. Walang kayang sino man sa tao sa lupa na gumawa ng ibon. Yun ang hindi natin napapansin sa
yun ang tamang expression niya eh. Ibang isang bagay na kumun na kumun na nandito lang lagi sa ating palibot ay hindi na natin napapansin kung paano siya nag-exist. Tulad yan, mga ibon na yan, mga kahoy na yan. May tao ba na nakagawa ng kahoy para tububo siya ng ganyan? Wala po, wala pong nakagawa yan. Wala po, so mahaba pong i-explain ko sa mga bagay na yan. Ang ibig ko sabihin, mayroon pong mga nangyayari sa mundo natin bago pa man yung pandemic na hindi natin napapansin, hindi natin nabibigyan ng halaga. So itong sakit na lumaganap sa lahat ng dako ng mundo, isang wake up call lang po mga kaibigan. Kung sana nagbasa kayo ng Biblia, meron kasing nakalagay doon, nasa New Testament po ito. Hindi na natin pag-usapan dahil rap lang tayo, rap. Saan ang verse? Kung magtanong kayo kung nasaan ang verse, mag-comment lang kayo sa baba mga kaibigan. So, ito rap lang natin. Meron pong nakasulat doon na darating ang araw na mayroong magaganap. Ito po yung sa Great Tribulation. Isang magaganap na bagay na hindi pa nangyari noon. So mayroong bagay na nakalagay doon. Mayroong isang sulat na nakalagay doon na mayroong darating na isang bagay na hindi pa nangyari. Sa palagay niyo, yung bubonic plague, yung iba pang mga flu na nangyari noon, yung sinasabing Black Death, yun po yata yung Spanish flu or bubonic plague na nagigigan. Sabi, laganap din po daw sa buong mundo. Pero, could it compare today with this pandemic, this COVID virus? Hindi po nakakumpara yun. Dahil lahat ng ekonomiya sa buong mundo, itong virus ito ay tumigil. Tumigil. Pati nga kami, nasa ibang bansa kami, hindi kami makaka-uwi. Dahil tumigil din yung mga flight. Tumigil ang commercial flight, tumigil lahat, tumigil mga kaibigan. So wala pong nakakompare. Mayroon pa namang mga sakit noon. Pero ito po ay iba ang nangyayari. At ulitin ko po, kung sana nagbasa kayo, malaman ninyo na yung panahon ninyo, kung kayo po ay naniwala sa Diyos, bakit naman di-deny natin yung malalaman natin yung totoo. Dahil yung Biblia po, i-open po yan sa lahat. Kaya nga po ang Biblia ang pinaka-magaling na aklat sa buong mundo. Although marami po siyang translation. Pero hindi ka ba nagtaka, mga bak? Sa lahat ng language sa buong mundo, Biblia meron. Diba? Biblia meron language na kung saan ka mang bansa, meron siyang language sa Biblia para maalaman ang bawat tao na sa kanya-kanyang bansa, iba-ibang lingwahe. Meron ang Biblia para mababasa sana ito ng bawat isa sa atin. Yung encyclopedia, ano pa man ng mga book of knowledge na sinasabi mga kaibigan, wala po kayong mababasang Tagalog yan. Wala po kayong mababasang Atsabakano o Miligayno, wala po. Pero ang Biblia, may arami. Kung saan kang lugar nandun, may Biblia na nakasulat sa language na kung saan ka nandun, mga kaibigan. Ligay nun. Ilocano, Bible. Spanish, Chinese, Japanese, lahat ng bansa, mga kaibigan, Bible lang mayroong language. Bible lang ang mayroong language na kung saan nandun sa bansa. Na kung saan ka man na naroon. Halimbawa, ikaw ay China. Ikaw ay Brazil. May Bible po sa language ng Brazil, sa Norway. May mga iba kasi yung language sa Norway, mga kaibigan. May Bible din po na language ng Norway. So Bible lang ang mayroon ng ganun, mga kaibigan. Wala ka nang ibang pwedeng pangalan ng libro na mayroong language sa iba't ibang bansa. Bakit ganun? Gusto kasi na ang Diyos, mga kaibigan, na paalaman talaga ng tao yung kanyang salita. So, bahagya tayo doon. Ito, balikan natin yung pagbabagong ginawa ng pandemic. Marami pong pagbabago na nangyari sa atin. Bawal na po ang pag-uusap sa loob ng train. Yan po, hindi normal. Mga kaibigan, binago na yan.
Binago, talagang binago. Pero mayroong isang bagay na tayo mismo ang magbago, mga paps. Ano yun? Yung tayo, yung connection natin bilang tao sa Diyos, yun po ang dapat yung ipanumbalik. Dapat ipanumbalik. Kung gwapo ka sa sarili mo, magbasa ka na ng Biblia. Dahil ang totoo, gwapo. Nagbubuklat ang Biblia, mga kaibigan. Hindi po yung nakikita yung gwapo sa dami ng babae mo, kaliwat kanan. Hindi po yun, mga kaibigan. Yun po, kaya nga po, nagagalit ang Diyos dahil sa mga ganun. Nakalimutan natin siya. Kung ikaw ay naniwala sa Biblia, maliban lang kung ayaw itiis ka, hindi ka talaga naniwala. So yung salita ko ngayon ay huwag mo na pakinggan. Ay hindi yun para sa'yo. Pero kung ikaw ay naniwala sa Diyos, eh, saan mo ba nakukuha yung pagpapaniwala sa Diyos? Sa Biblia lang po, wala pong ibang aklat. Sa balat ng lupa na nag-introduce ng Diyos, kundi Bible. So, kung nandoon ka na nga, Diyos noon ka, okay, Diyos noon. Hindi ko sinasabi na may alam ako na higit kaysa iyo. Pero ang gusto kong sabihin sa iyo, you go back to the Lord, mga kaibigan. At kung alam, malaman mo yung flood, yung the great deluge, the great flood sa panahon ni Noah, mga kaibigan. Yan o, nasa Bible yan, no? Yung baha sa buong mundo. Ano ba ang nangyari doon? Ang nakaligtas po, alam nyo, ilan lang. Yung nakasakay lang po sa arka, sa barkong ginawa ni Noe. Yun lang po ang nakaligtas. Lahat ng hindi nakasakay doon. Kahit tao o hayop na hindi nakasakay doon, patay lahat yun, mga kaibigan. Yung mayroong sinabi doon na ang paghukom. Paghukom, itong last, wala na pong ibang paghukom. Last na lang, isa. Isa na lang, mga kaibigan. So itong paghukom, ang sabi, ay matutulad sa panahon ni Noe. Bakit? Yung panahon ni Noe, naglasingan, may kasalan, lahat normal na ginagawa ng tao sa balat ng lupa ay ganitong-ganito. Ano yun po ang mangyayari sa kung so, nandito rin po yung nasa beer house, nasa sa bunga, nasa masansaan. Ganon, hindi nagbabago, walang pagkakaiba yung sitwasyon o yung kung ma-imagine mo, walang pagkakaiba. So yun po ang dapat nating baguhin, na tayo mismo ang magbago sa sarili. Huwag na natin tayo yung COVID ang bago sa atin, mga kaibigan. Na kung saan hindi ka na magkatayo at hindi ka na maghinga, saka ka na magbalik loob sa Diyos. Huli na po yun, mga kapaps. Wala na pong oras na makapaglingkod ka. Wala nang time. Wala ka nang, naubusan ka na ng oras na maglingkod sa Diyos. Kasi, nailang hinga ka na lang dahil naghihingalo ka na. Saka ka na nagbago. Ano po yung parang kung pumasa ka man sa exam, ano, pasang awa na lang yun, mga kaibigan, dahil nagbago ka sa pinakahuling yugto na sa buhay mo. Mas maganda pang magbago ngayon na tayo ay malakas pa dahil makapaglingkod pa tayo sa Diyos, mga paps. At kung paano makapaglingkod sa Diyos, kanya-kanya kayong idea tungkol sa mga bagay na yan. So, magko-comments kayo sa baba kung paano nga ba maglingkod. Isa-isahin natin. So, kung ito, rap lang. Sabi ko, rap lang. Itong pandemic na ito ay isang wake-up call, mga kaibigan. At marami siyang bagay na binago. Alam na po natin yan, nakikita po natin sa ating mata yung mga bagay na binago ng COVID na ito. Social distancing. Kahit mag-asawa, nakatira sa isang bubong, pag lumabas kayo, bawal na kayong magtabi. Di ba isang kalokohan na kailangan naman natin sumunod. Kasi parang general law na siya, general rule na dapat natin sundin. Although alam naman natin na awkward siya, awkward ng kaibigan dahil mali nga yan. Pero para na lang matahimik muna natin yung ating ano, maayos natin. Sumunod na muna tayo doon, mga kaibigan. Kaya na tayo magpaliwanag. Obey the rule, follow the law. Yun po yung sa akin. So, ngayon, may isang bagay na hindi talaga kayang baguhin ng COVID na ito. Na ang dapat maggawa ng paraan para mabago ito ay tayo mismo.
tayo mismo ang magbago sa ating sarili, gagawa ng paraan mabago itong ito. Ito nga po yun. Ay, kaibigan, manumbalik tayo sa mayla lang sa atin. Manumbalik tayo. Yun lang po. Ito nga po ang nangyari sa atin, kaibigan. Manumbalik tayo sa mayla lang sa atin. Kasi ang laki na ng pagkukulang natin sa kanya. Ang laki, sobrang laki. Sa buong buhay natin, doon na tayo sa mga bagay na pang tao, pang lupa. Wala na tayo sa bagay na pang tao. Kasi karamihan sa atin, mostly talaga. Ipalagay natin, mga 99% o 98% ay magbago na lang kapag nakahiga na, naghihingalo na, saka na lang magbago, mga kaibigan. Pero the best talaga, mga kaibigan, sabihin ko sa iyo, pinaka-the-best pa rin na magbago tayo, na tayo'y malakas. Malakas pa ngayon. Huwag natin lang tayo na tayo baguhin ng COVID. Hindi na tayo mababago ng COVID. Yung ugali natin, ang mababago lang yung mga nasa palibot natin. Pero kung tayo, pag-antay na baguhin tayo ng COVID para manumbalik kayo, ikaw mismo ang gagawa ng paraan para baguhin itong isang bagay, yung ating pananampalataya. Go back to the Lord, mga kaibigan. Yan po ay isang malaking gift sa iyong sarili, kasi salvation po ang pag-usapan na kasi natin na hindi niya kayang baguhin. Huwag na tayong mag-antay ng preacher na sa mga simbahan na yan na magsasabi ang pastor sa iyo na ito ang gagawin mo. Ito ang COVID, yun ang nagli-lecture sa atin ngayon, mga kaibigan. Pero nasa iyo pa rin kung magbago ka nga o hindi. Pero ang sasabihin ko sa iyo, palagay ko, last recourse na ng Diyos ito, mga kaibigan. Kasi gusto talaga ng Diyos na maligtas ang lahat ng tao. Parang wake up call ba? Yung pinalo tayo, mga kaibigan. Pinalo tayo ng Diyos. Pinalo tayo niya. Parang ang ama bilang ama, kailangan niyang disiplinahin yung kanyang anak. Diba ganun, mga kaibigan? Kasi kung pabayaan niya tayo, bandang huli, darating ang panahon na siya pang sisihin ng tao. Pagkasabihin naman ng tao, bakit hindi mo ako pinangaralan nun? Parang ganun ang mangyayari. So ngayon, ito na yung pangaral niya. Wala na po tayong maririnig na audible voice ng Diyos, mga kaibigan. Tandaan nyo, hindi na natin maririnig ang audible voice ng Diyos na pangaralan pa niya tayo sa pagitan ng tinig. Wala na po yun. Tumalino na nga tayo eh. Tumalino na tayo para maintindihan natin ang mga bagay na gawa ng Diyos para tayo ay manumbalik sa Kanya. Yung problema, isa yan, mga kaibigan. So, pagka ikaw ay manumbalik sa Diyos, mga babos, walang takot. Hindi na tayo dapat matakot sa mga bagay na eh, bakit? Halimbawa, talagang kukunin niya tayo, bakit tayo matakot? Alam mo na na mayroon kang malapit na ugnayan sa Diyos. Hindi ka na matatakot. Dahil ngayon, inanggap mo na ang Diyos, nag-serve ka sa Kanya. Sigurado, mga kaibigan, na kung sakaling dumating talaga yung araw na inaantay natin, hindi Kanya itatapon sa kanilang. Sabi nga niya, kung tayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa, hindi ang pag-ipon natin, yung kayamanan na sa langit na hindi tayong kainin ng tanga. Yun po, mga kaibigan. Although, kailangan natin ang pera, kaya nga nandito sa Zabros para kumita. So, huwag na nating kalimutan yung may lalang sa atin. Yun. Lahat na magbigay sa atin ng pagkakataon para mabuhay. Siya po. So, yun ang advice ko lang, ready ka. Hindi, yun ang hindi kayang baguhin ng COVID, yung ating panunbalik sa Diyos. So, anyway. Thank you for watching, mga Raps. Have a nice day. This is the Jobit from Saudi Arabia.